Ngayon naman, papakita ko sa inyo kung paano mag-layer sa Chrome. Yung Chrome pwede mag-layer to hanggang 16 channels. So 16 instruments pwedeng pagsama-samahin natin sa isang combi. Para magawa yon, syempre pumunta tayo sa combi mode and then pili tayo ng bakanting slot ng combi, which is nandito yan sa user 16, tapos bank D. So, pili natin ng isang combi. Ito yung shortest way ng pag-layer ng combi. Ang ginagawa ko, pumipili ako sa program ng gusto kong i-layer. For example, itong German Grand. Tapos balik tayo sa combi mode. Then, itong upper right corner ng screen, meron yung copy from program. Ito. Copy from program. Tapos, lumalabas na kaagad doon kung ano yung huling na-select mo from program mode. Yun yung German Dark Grand. Ngayon, merong sa baba, merong IFX, MFX, TFX. Kapag chinek natin lahat yan, kung anong mga effects na nandun sa German Dark Grand na nasa program, makokopya na lahat. So, which is yun yung mas madali kesa ikaw gumawa ng mga sarili mong effects, kopyahin na lang natin lahat. Pwede mo rin kopyahin yung default ARP yun, kung merong ARP yung nasa arpeggiator, yung nasa program, or yung drum track. Pwede rin. Tapos ito mahalaga, itong Timbre 1, which is yun yung channel 1 natin, German Dark Grand. Siguro ngayon gagawa tayo ng mga 4 layers. Okay. So press natin yung OK, kinopya natin yung effects. So nagaya na natin yung German Dark Grand na nasa program. So parehong-pareho yun. Ito program mode. Ito yung combi mode. Ngayon, second layer natin, pili tayo ng string sound, for example. String sound, let's say itong Fubos and stereo. Audition nyo muna kung gusto nyo. Kung okay na sa inyo yan, press OK, then balik tayo sa combi. Tapos, yung drop down menu ulit sa upper right corner. Tapos copy from program ulit. Tapos yun, nakaselect na yung mga checkbox ng mga effects, which is okay. Kasi makokopya na natin yun lahat. Tapos, ibahin mo lang yung timbre, gawin nating number 2. Automatic yan, magli-layer na. Pwede mo lang timplahin dito sa mixer. Pwede mo i-drag kung medyo malakas yung strings. So, lahat nakopya dun sa program. Pili pa tayo ng isa pa. For example, lagay tayo ng brass. Itong Sforzando. Audition muna natin. May swelling effect yan. Pwede nating ilipat din yan sa combi. Tapos, ganun ulit. Copy from program. Tapos, palitan lang natin to. Gawin nating number 3. Timbre number 3. Tapos, yun na, nakalayer na. So, meron ka ng brass and strings. Hinaalang natin konti yung brass. Para sa fourth natin na layer, pili tayo ng organ. Tapos ganun ulit. Number 4. Press OK. So 4 layers na. Yan. Ngayon, pwede rin natin i-adjust yung, halimbawa gusto mo mas mataas yung octave ng strings, press mo lang yung page menu, then, ito, timbre parameter. Tapos, under pitch tab. Yung strings, pwede natin itaas ang octave, let's say plus 12. Tapos press enter.
Okay. Para marinig natin ng maayos, patayin muna natin yung dalawa pang layer. So, yung brass, pwede nating ibaba. Siguro balik tayo sa page. Tapos, timbre parameter, yung brass, ibaba natin. -12 naman. So, tapos, lagyan natin ng volume yung brass. Baba na yung brass. Strings. Organ, assist na lang. Dito sa page, under Kombi, marami kang pwedeng gawin, which is yung sa EQ ng bawat channel. So, may low, mid, high. Merong mid frequency, may high frequency. Pwede natin ibahin yung EQ ng keyboard, strings, lahat ng layer natin. Meron din to sa zoning, which is yung another word of split. Mamaya natin itatakal yung split. And okay. So, yun yung pinakamadaling way ng pag-layer.